Tayo po ay magluluto ng fried chicken. Hugasan lang natin ito ng maayos bago natin ito hiwain. Lagyan natin to ng bawang, paminta, asin at chicken powder. Haluin lang natin ito ng maayos. Ilagay na natin ito sa malinis na container. Pagkatapos, ilagay na natin ito sa ref magdamag para lalong manuot ang nilagay natin mga pampalasa. Gagawa naman tayo ngayon ng breading mix. Maglagay lang ako ng harina sa container. Lagyan natin ng asin, paminta at chicken powder. Haluin lang natin ito ng maayos. Ito na ang ating chicken na na-marinate overnight. Ilagay lang natin ito sa ginawa nating breading mix. I-dip lang natin ito sa tubig dahan-dahan. Lagyan ulit natin ito ng harina. I-rest lang natin ito ng 2 to 3 minutes para kumapit ang linagay nating breadings bago natin ito iprito. Painitin muna natin ang mantika bago natin ilagay ang manok. Baliktarin lang natin ito at takpan ng 3 to 5 minutes para madaling maluto ang loob ng manok. Hinaan na rin natin ito ng apoy. Pagkalipas ng 5 minuto, tanggalin na natin ang takip at hayaan na natin itong maluto at maging crispy ang manok. Luto na ang ating fried chicken. Hanguin na natin. Ito na ang ating fried chicken. Juicy inside, crunchy outside.